Hi everyone! Welcome to LutoNiDiana! Today magluluto tayo ng Bitso Bitso! Ito ay isa sa paborito kong merienda nung nasa Pinas pa ako. Tinitinda ito sa may plaza dun sa amin. At meron din naglalako sa amin si Chinita. Nagbebenta siya since bata pa ako noon and I think until now nagbebenta pa rin siya. So medyo may konting story tayo. Ang shape ng Bitso Bitso usually ay parang number 8. Since hirap ako gayahin, so I decided ganitong shape na lang para easy sa ating lahat. So, at kung gusto mo ring i-business, easy din sa'yo, diba? So, ayan guys, umpisahan na natin yung paggawa ng Bitso Bitso. So, keep on watching! So, yung pag-add natin ng water, guys, dahan-dahan lang kasi pag nasobrahan sa tubig, mahirap na i-form. Otherwise, mag-a-add ka na naman ng glutinous rice. So, pag kulang naman ng tubig, matigas. So, yung sakto lang na, yung paglagay ng tubig. So, dahan-dahanin natin. So, ayan na guys, ang ating nagawa. Ready na siyang i-form to Bitso Bitso. Pero yung ginawa ko, hindi number 8 ha. Kasi OMG guys, nagka-crack, napuputol, na ewan. So, I give up. Kaya ayaw ko na siyang i-try. Kaya, ayan, yung nagawa ko. As long as lasang Bitso Bitso, no problem naman yan, diba? So, ayan guys. Depende sa inyo guys kung meron din naman iba na tinitwist nila, yung pat-twist na And then, yeah. Pero ganyan yung ginawa ko. Easy and simple lang. Pero, lasang Bitso Bitso. So, ayan guys. And then, yung pag natapos na nating iganyan, i-form, ilagay lang natin sa baking paper. Meron akong nireading plate na may baking paper. So, dun ko siya nilalagay para hindi siya magdikit-dikit. So, ayan guys, kukontinue lang natin yung process sa paggawa ng ganyan hanggang sa matapos. So, ayan yung nagawa ko guys. So, ayan guys, pag mainit na ang mantika, pwede na magprito. Mga 4 or 5 pieces lang ilagay, lalo maliit ang pot na ginamit ko. Saka para hindi overcrowded at maging even ang ating pagprito. At pag umangat na ang ating Bitso Bitso at yung size medyo lumaki, luto na yan guys, pwede na natin siyang i-transfer sa plate na may baking paper. Kasi yung ginawa ko guys, yung nilagay ko sa strainer, hindi siya maganda. Nagdikit-dikit siya doon. Maliit lang kasi yung strainer na ginamit ko. So kaya ayun, nilipat ko sa plate na may baking paper. So, okay. In the frying pan naman guys, I added oil na galing sa pinagprituhan ng Bitso Bitso. Tapos, painitin lang natin ang mantika ulit. Then, add natin yung sugar. So, pag-add ng sugar, i-stir lang natin. Naka-high heat pala ako yan dyan guys para mabilis yung pag-caramelize ng sugar. So, continue lang natin yung pag-i-stir. And then, when the sugar becomes like that, ilo-lower natin yung heat para hindi masunog yung sugar. So, ayan, nag-start na mag-caramelize and then pwede na natin i-add yung Bitso Bitso. So, ayan guys, yung una kong nilagay, 5 pieces lang muna para hindi sila magdikit-dikit. So, ayan guys, pag na-coat na ng sugar yung unang nilagay na Bitso Bitso, pwede na ilagay yung iba. Then, stir lang natin ulit continuously.
para hindi sila magdikit-dikit. So, bali ang nagawa ko pala na Bitso Bitso guys, all in all is 25 pieces. Yung unang batch na sayang kasi nilagay ko sa strainer, dumikit ang mga Bitso Bitso, hindi ko na mapaghiwalay. Kaya ang natira na 11 pieces, after kong iprito, nilagay ko sa plate na may baking paper. And then, yung sugar na nilagay ko ay sakto lang din sa 11 pieces na, anong tawag dyan, Bitso Bitso. So, kung makagawa kayo ng marami, add na lang kayo ng sugar, okay? So, ayan guys, tapos na yan pag yung kulay ay golden na golden. And then, ilipat lang natin ulit sa plate na may baking paper para hindi siya dumikit yung sugar. Kasi medyo madulas yung baking paper, kaya maganda doon ilagay. Kaya, ayan guys! So, ayan guys, ang ating Bitso Bitso. Hindi man Bitso Bitso ang shape, pero masarap naman siya. Sabi nga nila, 'di ba? Wala sa shape 'yan. Nasa sarap 'yan. Ayan guys. I hope you will try this recipe at home. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated kung may bago akong video. Bye!